Nagtrabaho ka pero gusto mong magnegosyo, kumuha ng income sa free time mo. Magandang araw po kapag tayo ay nagtatrabaho, minsan na iisip natin na maganda yata na magsimula rin ako ng negosyo. Kaya lang hindi mo masimulan dahil nga naging busy ka sa iyong trabaho. Sa panahon naman na day off natin, todo naman yung pahinga natin dahil nga sa sobrang pagod sa buong linggo dun sa ating trabaho. Pero kung sobrang pagod mo na, burnout ka na, stress ka na dun sa iyong pinapasukang trabaho, mas maganda yata na gamitin mo na rin pati yung sabado at linggo mo para masimula na kung ano man yung pwede nating gawing negosyo. Para habang tayo nagtatrabaho, meron tayong gumagamit gumagana na source of income na sa future pwede din natin ipokus at po pwede doon na tayo kukuha ng mga panggastos natin po pwede na tayo mag-resign sa panahon na yon. Dahil sa ngayon, madalas hirap tayo na umalis sa trabaho dahil wala tayong ibang source of income at posibleng mamorblema naman tayo doon sa pera pagdating ng panahon. Para sa akin, kailangan ngayon pala mag-double time tayo. Kahit yung mga day off natin, yung imbis na ipahinga natin, gamitin na natin. Bumawi na lang tayo kapag malago na ito. Dahil sa panahon na malago na yung business natin, yung business natin na hilig naman natin gawin, yung passion naman natin. So sa time na yon, na ipofocus na natin, i-full time na natin, makakaalis na tayo dun sa trabaho na kung saan hirap na hirap tayo. So yun yung tinatawag nila na tiyaganaw, chillax later. So maging chill chill na lang yung pamumuhay mo sa tamang panahon na malago na yung business mo. So po pwede mo nang i-full time yon. May ilan tayo dito na example na pwede natin gawing negosyo. Lalong lalo na kung nasa probinsya naman tayo, kung nasa bukid tayo, pwede tayo mag-alaga ng manok, mag-alaga ng rabbit. Kung saan tuwing umaga lang natin ito bibigyan ng pagkain at hapon pag -uwi natin, lagyan lang natin sila ng maiinom para kahit wala tayo, makakainom pa rin sila ng sapat na tubig base doon sa pangangailangan nila. So bukod pa dito, pwede rin tayo magtanim-tanim ng gulay dyan sa mga likod bahay natin habang free time tayo dahil sigurado na i-enjoy naman natin yon. So marirelax din naman tayo habang ginagawa natin yon. Sa so, tamang panahon, naparami natin yung gulay at kung tingin natin magaling na tayo magtanim ng gulay, maganda na yung pagugulay natin. So i full time natin kung malawak naman yung lupa natin, taniman natin ng maraming gulay Baka dyan pa tayo maging milyonaryo kayo. Bukod pa dito kung nasa syudad naman tayo, pwede tayo mag-online business. Habang tayo nagtatrabaho, magpo-post tayo. Kung saan kahit mahiyain ka pa, pwedeng pwede mong gawin to. Dahil ipopost mo lang naman, lalagay mo sa Shopee, lalagay mo sa Lazada, lalagay mo sa Marketplace, o kaya i-offer mo online doon sa mga friends mo. So, kailangan lang dito, mag-isip ka ng produkto na pwede mong maibenta. Na-accessible at po pwede mong makuha ng wholesale para kumita ka. Kaya napakaraming opportunity na pwede natin gawin bilang sideline muna na sa tamang panahon pwede nating i-full time. Bukod pa doon, pwede rin tayong magtanim saging. Dahil kapag nagtatanim tayo ng saging, tulad ng mga ginagawa namin, nagtatanim kami ng saging. Sa tamang panahon na namumunga na yan, harvest na lang tayo ng harvest. Dahil tuloy-tuloy naman yun na sunod-sunod naman yung magiging uh, puno ng saging. At hindi pa siya ganoon ka kailangan ng maintenance. Dahil sa amin nga, tinatanim lang, babalikan na lang namin pag namunga. Pero minsan, kunting linis-linis lang dun sa paligid. At kung malinisan mo na yan, pag malaki na yung saging, hindi na rin naman makakatubo yung mga damo dyan. Kaya napakagandang investment din ito. Maging pagtatanim ng papaya, pagtatanim ng pakwan, meron pang iba, may mga nakikita tayo, naging milyonaryo sa pagtatanim ng pakwan. Kahit meron silang isang ektaryang pakwanan lang, kung saan yung iba, dating palayan nila na pagdating ng summer, walang maitanim na palay dahil nga walang tubig. So, ginagawa nila, tinatamnan nila ng pakwan. Maging pag-aalaga ng kambing, pwede rin natin gawin ito. Pwede naman tayo gumawa ng pabahay ng kambing, kung saan nandun lang sa loob yung mga kambing natin. Bibigyan lang natin sila ng pagkain sa umaga, tapos pagka uwi sa hapon, bibigyan din natin sila ng pagkain. Importante, may tubig lang din silang maiinom. Kaya pwede, pwede tayo mag-alaga ng livestock kahit pa tayo ay may trabaho. Kami nga ganun din noon, pati pag-aalaga ng baboy, ginagawa din namin kahit may iba pa kaming ginagawang trabaho. Nag-aaral ako, yung mga magulang ko naman naging busy sa palayan at sa iba pang mga gawain, kaya tuwing umaga at hapon lang namin napapakain yung baboy namin. So tamang-tama lang din naman dun sa mga baboy. Kaya pwedeng pwede tayo mag-alaga ng baboy kahit tayo rin ay may trabaho. Ganun din sa pag-aalaga ng baka. Kapag tayo nasa bukid lang din, pwede rin tayo mag-alaga ng baka kahit tayo nagtrabaho kasi umaga, papastol natin, pagkahapon kukunin natin. Tuwing umaga, ilalagay natin siya dun sa area na pagpapastolan natin saan may medyo lilim lang din na area para pwede siyang pumunta sa lilim kapag sobrang mainit. At tuwing hapon naman pag uwi natin, ililipat na naman natin siya ng pastulan. So, ganun yung ginagawa namin dahil yung mga baka hindi naman nila kailangan ng bahay. Ipapasto lang talaga yan sila dyan sa mga damuhan. Nilipat-lipat lang namin. Sa umaga, ilipat. Sa hapon, ililipat. Para tuloy-tuloy yung pagkain niya. At may iba naman, lahat ng mga livestock halos inaalagaan na nila. Meron silang kambing, may baboy, may manok, may itik, may rabbit. Kaya habang tumatagal, dumadami lalo yung livestock nila at nagiging full-time na nila yung trabaho dun sa kanilang probinsya. Yun ay nagiging pinaka-source of income hanggang sa napalago at tuloy nang nagbibigay na ng magandang pamumuhay. So tulad ng nabanggit natin kanina, ganun din sa pagtatanim ng mga gulay. Napakarami din ang umasenso at kumikita ng malaki. Kahit sa isang ektarya na lupa lang, kahit isang ektarya lang, basta't marami kang alam doon sa ginagawa mo, doon sa pagtatanim mo, pwede ka talagang kumita ng maganda dyan. Basta samahan mo lang ng tsaga, sipag, kailangan may alam ka lang din doon sa mismong itatanim mo. Dapat alam mo kung paano mo siya palakihin. Alam mo yung mga pangontra doon sa mga peste, mga insekto na po pwedeng dumapo doon sa pananim mo. At alam mo na may market din naman yung tinatanim mo. So yun yung mahalaga doon. Huwag kang panghinaan ng loob. Kailangan mo lang tibayan ang loob mo para maging magtagumpay, para mapurso mo yung isang bagay na gusto mong gawin. So, napakaraming pwedeng gawin sa farming. Napakaraming pwedeng sideline na pwedeng gawin dito. Para mapaunlad natin yung pamumuhay natin, pwede tayong mag full time na dito. At magiging simple na yung pamumuhay, masaya na yung pamumuhay natin. Nang matakasan na natin yung stress, kung ano man yung nagpapastress sa atin. Lalo na doon sa mga nagiging trabaho natin kung masyadong toxic. So, dahan-dahan na mag sideline. Simulan na natin yung ating mga plano ng mga negosyo. Dahil sa Sipag, tiyaga, diskarte, disiplina. Basta't may goal tayo, malaki ang chance na matutupad natin yung mga plano natin. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong pananood. Please like our video at sa mga bago lang dito, please click subscribe, click the bell button, at piliin mo yung all para manotify ka sa mga bago pa naming upload. Maraming maraming salamat po.